Kamusta? Modern nanay. Pero anong tawag talaga sa'yo? Con Cruz. Con. Then, yung brand name is Modern Nanay. Sa vlog. may brand name na. Talaga Charot-charot nga lang yun. naman. Oo. Paano nag-start yung sa katok-katok sa ref? Yun yung bagong gawa yung kitchen ko. So, naisipan ko mag-organize. Yung ref ko noon, knock on knock talaga yung pangalan niya. So, doon nakilala ng mga tao na meron palang ref na kinakatok. So, parang yun yung binansag sa akin. Every time na makita ako sa labas, ref na kinakatok daw. Ba't ma-organize ka talaga? Since kasi marami akong anak, malaking bahay namin, so kailangan naka-organize lahat. Yun lang ang unang intention mo, mag-organize? Hindi, ang una kong ginagawa talaga, cooking. Doon ako nakilala, year 2015, meron akong foodie group. Sa foodie group na yun, doon ako nag-share ng mga pangkabuhayan recipes. So, nag-start muna sa cooking. Tapos, paano tayo napunta sa ref? Actually, 2015, pinag-start na nila ako mag-vlog. Pero hindi ko talaga sinasadyang mag-vlog eh. Parang alam mo yung ginagawa na usual ng pandemic. Parang mga TikTok lang na keme-keme lang. Video-video Yes, lang. ganon. So walang pumapansin. Followers ko, wala pa yata sa 100. Swerte na ako magkaroon ako 100 views. Tapos one time, nag-isipan ko i-post yung parang cooking video lang ng tonkatsu, alam ko, tonkatsu Pinoy style. So, isang araw lang, nag-million views. Sabi ko, ito pala yung gusto. Ayaw pala ng mukha ko. Tapos ayun, nagtuloy-tuloy na yung cooking vlog ko sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube. So, ang bilis naman tumaas ng followers. Nag-organize na ako ng rep. In-upload ko siya noong July na yon. Tapos nagulat ako. Minuto ang takbuhan, million views ang nadadagdag. Modern nanay na yun. Oo, ganito na lang sa Modern Nanay. Actually, ginawa ko siya bago ako mag-vlog. Hindi ko alam kung ano pumasok sa utak ko, bakit ako gumawa ng page. Siguro dahil the way ako manamit dati, Modern Nanay sa anak, parang pangkalahatan gamit sa kusina. So gumawa ko ng page, Con Cruz the Modern Nanay, pero hindi buhay yung page na yon. Inano mo lang siya, Wala, ginawa ko lang, modern naisip ko nanay. lang. Pero hindi nila alam na nag-start ka talaga na nagtitinda sa palengke? Oo, ang nagsimula ng asawa ko, kasi buntis ako nun eh. Okay, nagpost sa kanya, sabi ko buntis na ako, kailangan may hanap buhay na tayo. Kasi pareho kami walang work nun eh. From isang baboy, siguro year 2008, ang bilis ng angat namin. Paano? Diskarte. Paano nyo na-discartehan yun? Kasi kami matyaga, masipag, kami mag-asawa. Ang bilis namin makahanap ng supplier. Alam mo, parang hindi natutulog yung utak mo. So ako parang suporta mo na ako yung sa kwenta, ganito, ganyan. Tapos inaral ko ng inaral yung baboy habang buntis ako. Tapos 2008, doon na parang umaangat na yung baboy namin. Pag sinabi mong baboy, nagtitinda yung chop, as in yung parts ng baboy? Yung una, nagtitinda lang sa isang baboy. Pero ang tinarget namin, hindi retail. Tumarget agad kami sa mataas, wholesale. Ang nangyayari dyan, yung mga meat, sinusupply namin sa malalaking kumpanya. Ang family side ng husband ko, sa baboy talaga sila. Pero ibang diskarte kasi ginawa namin. Lahat sila kasi nasa palengke. So, ang ginawang diskarte namin, since nga di ba na-ambush ako noon. Bakit ka na-ambush? Grabe yun. Oo. Sa factor doon, since nasa baboy kami, marami kaming hawak na palengke. Usually kasi pag ganyan pautang yan eh. Pero gusto ko i-share dito sa Tony Talks, yung experience ko paano ko nag-agaw buhay, saka yung after ma-ambush. Oo. Yung blessings, yung experience ng anak ko, akala nila mawawala na ako. Oo. Saka yung parang binago ko, parang ibang Con Cruz na. Oh, Ibang Con Cruz yung nabago ka binago. after nun? Yes. Second life eh. Yes. Bakit nagkaroon ng ambush? Anong nangyari nung araw na yun? Yung nangyari nung araw na yon, July, so ang usual na lapag dapat namin sa palengke ng 2 a.m. July to, anong year? 2011. Hindi namin alam bakit na-late kami ng gising, 3 a.m. Wala nang ganong truck. Nagtataka ako bakit may mga parang pumuputok. Sabi ko, may papaputok ba? May fireworks ba? Magpuputukan. Wala akong kaalam-alam na
binabaril na pala kami. Hindi, saan nakasakay sa motor o Naka, kotse din? yes, may nakaparadang motor daw, sabi ng mga nag-imbestiga. Tapos yung sasakyan namin, tumatakbo. Hindi nyo nakikita. So, yung bumabaril dito sa side ng asawa ko doon. Kasi doon madilim eh. Dito kasi, pwesto na to eh. So, doon sila sa dilim nagtago. Hindi nyo alam kayo yung binabaril? Husband ko alam, pero wala akong kamalay-malay. Akala ko lang may nagpapaputok sa labas. Ang ingay eh. Tumama yung bala dito sa side ko. Parang umikot pa yung bala. Dito tumama. Naramdaman mo? Hindi ko pa naramdaman nung time na yun. Hindi ko alam may tama ako. Tagusan siya dito, nakita na lang, may dugo. Tapos ganun pala yung feeling kapag nabaril ka, parang ilang minuto wala ka nararamdaman. Tapos maya-maya sobrang sakit na. Yung parang mamamatay ka talaga sa sakit. Pagdating na emergency room, doon ako parang taranta na parang sobrang sakit, nagwawala na ako. Then doon na nga nangyari, inoperahan na ako. Tapos, Nakuha yung bala? yung bala, O parang may tumagos? miracle dun sa bala. Kasi sabi nila, tagusan. So, butas yung tiyan ko rito, butas din dito. Yung bala, hindi nakuha sa loob ng tiyan ko. Tumatalbog daw sa floor. Sabi ng mga nag-opera. Tapos, syempre, mandatory daw, buksan nila. So, ang laki ng tahi ko dito. Kasi kailangan nila makita kung may tinamaan na internal organs. Meron ba? Yun nga ang maganda, wala eh. Pasalang sa liver. Wala na. Tapos, ang bilis ng recovery. Parang sobrang miracle. Mm-mm. So, nung nabuhay ka, paggising mo sa ospital, sinabi sa'yo ng mga doktor, nakasurvive ka. Bumisita ba yung mga anak mo? Bumisita agad, nandun agad sila. So, ano yung pakiramdam nung makita mo yung mga anak mo? Tapos Ako'y naawa. Kasi yung trauma sa kanila. yung itsura nila, no? Na makita nilang ganun ang nangyari sa mami nila. Eh, bata pa sila, minor de edad pa sila that time. Kung masakit yun sa mga anak mo, times 10 yun sa feeling mo. Sa ating mga magulang. 'Di ba? Kasi yun yung feeling na sana hindi na nila mapagdaanan ito emotionally. Kaya yun iningatan namin. Sabi ko, since nangyayari na yun, ano pa dapat natin gawin? Hindi para gumante, kundi gumawa ng paraan kung paano poproteksyonan yung sarili namin, yung pamilya namin. Ang ginawa kasi namin noon, litin-muti yung utak namin, nag-aaral yung mga bata kasi maliliit pa yung mga bata noon. Sabi namin kung lalabanan namin, papaimbestigahan, baka mamaya balikan kami, balikan yung anak. Sabi ko, ang gulo ng utak ko. Nasa isang sulok ako ng kwarto. Habang nagre-recover ka nito, ha? Tapos sabi ko, parang may bumulong. Parang sabi, okay na, hayaan mo na. Ako na bahala. Sinabi ko sa husband ko, okay na. Okay na tayo. Kasi ang difficult during that time, may negosyo kami. Hindi mo alam kung paano magpapatuloy yung negosyo kung may gumugulong na kaso. Hindi. Siyempre, pag nangyari sa'yo yun, parang living in fear ka na. Yes. Anytime, baka Saka balikan yung uli peaceful kami. ng anak ko yung iniisip ko eh. Peace of mind nila. Yes. Paano mo ganun, na sabi inandle ko. yun? Ang ginawa namin, pinoprotektahan namin yung sarili namin. Nag-bulletproof car kami. Nakakatuwa nga yung kasi kailangan namin ng bulletproof car. Biglang parang may nagbenta, mura lang. Talaga? Parang in-offer na lang lahat sa'yo. Dumating agad? Oo, sobrang easy na lang lahat ng bagay. Tapos, mas lumago yung negosyo. Bumuhos ng sobra-sobra yung mga blessings. Parang mas naging mapayapa. Yung parang after mo kasing magpatawad, parang nirelease mo na. Hindi mo na kinimkim sa loob mo, sa kalooban mo. Kasi ako, bananaw ko, kapag may kinikimkim ka sa puso mo, bumabara lahat ng blessings na dapat pumasok. Kasi punong-puno ng galit yung puso mo eh. Ang hirap nun, ha? Nagpatawad ka. Mm-mm. Paano mo ginawa yun? Proseso ba yun? O instant? Proseso. Kasi lagi ko pinagdadasal, ano ba yung dapat gawin? Ang hirap kasi pag marami kang anak eh. 5 na ba yung anak mo nung time na yun? 3. Nag-aaral sila lahat sabay-sabay. Tapos nanay. Di ba pag nanay ka, ang utak mo nasa Tapos 3 anak lumalabas mo. pa kami ng madaling araw. Grabe yun talaga. Hindi lahat ng nagbi-business na-experience yung ganong kalaking Saka ang naawa challenge. ko doon yung trauma sa anak ko. Kasi natutulog sila noon nabaril ako. Yung feeling nila, akala nila mawawala na yung mami nila. Hindi nila mapoproseso yun. Lalo na kung batang-bata pa sila nung time na yun. Kaya nga sabi ko kung gugulong yung kaso, imbestigahan, ganyan, baka lalong matrauma yung mga anak ko. Lalong mahirapan. Baka mamaya huminto pa sa pag-aaral. Oo, kasi grabe yung pagdadaanan din nila, di ba? Yes. Kasi ano pala, sa stepdaughter, stepson ko kay Marigold sa kay Mark, parang another impact na naman sa kanila yung kasi yung mami nila namatay nung 8 and 9 years old sila, magkapatid, namatay sa cancer. So yung nangyari nung time na yun, parang nasa-isip na naman nila. Another trauma na Yes, naman. another trauma na naman sa bata. Paano yung adjustment sa kanila sa stepkids mo? Okay wala lang kami din? naging adjustment. Parang wala lang, natural lang, okay na agad kami. Yung, di wala. ba usually yung iba, ayaw mo pa muna. or Wala naniniba- kaming ganon. Galing, ano.
Nag-adjust lang kami sa environment namin, sa paligid namin, sa mga kamag-anak. Siyempre, hindi mo maiwasan na bago yung mami. Hindi maiwasan na husgahan ka ng iba na baka ganito, ganyan. Nakakarating sa'yo yung mga sinasabi sa'yo. Sa dulo ko na lang nalaman yung iba. Kasi minsan nagsasalita sila sa anak ko. Sinabi na lang din ng anak ko sa akin, no, okay na rin ako. Yun ang kagandahan sa mga anak ko eh. Hindi sila magsasalita ng mga bagay o salita na alam na masasaktan ka. Ang galing nila. Kasi sila din, ayaw din nila ng nakikipag-away. Nakuha nila yun sa'yo. So yun yung pinakakuya sa likod, si Mark. Then sa right, yung blondie buhok, si Marigold. Ilan taon na siya? 27 na siya this year, kung di ako nagkakamali. Yeah. Eh di ang bata mo pala talaga. 18 ako nag-asawa. Kaya nahusgahan. Kaya nga nahusgahan. Hinusgahan nila kagad dahil 18 lang. Tapos yung asawa mo nung time na yun, 35. Parang ganon. So iniisip nila talaga. May bata pang alagaan. Okay na naman, naiintindihan ko. Kaya nga sabi ko, bait ako makipag-away, bakit ko pa ipagtatanggol? Ang gawin mo, improve mo yung sarili mo, patunayan mo na mali sila ng inaakala sa'yo. Buti naging ganun ang mindset mo, no? Wala rin kasi mangyayari kung makipag-away ka or makipagsagutan ka na mali kayo nang iniisip sa akin, hindi man ako ganyan eh. At sabi nga nila, di ba, silence is the best revenge. And no revenge No revenge. is the best revenge. Yes. Kapag ikaw tumahimik, mas lalong sila yung mag-iisip sa'yo. Kasi hindi ka nagre-react. Hindi ka nagre-react Oo eh. nga, oo. Tahimik ka lang Na-stress nga sila pag hindi ka nababother. Yes. Totoo Stress yun. na stress sila. Baba, ay mo, paano ito? Hindi pa rin siya nababado, hindi pa rin siya nagsasalita. So ano yung isang bagay ngayon na tinuturo mo sa mga anak mo? Wag makikipag-away. Wag magtatanim ng samaan loob. Lagi kong sinasabi sa kanila, lagi magpakumbaba at maging humble. Grabe, no? Hindi alam ng lahat na may ganyan ka palang pinagdaanan. Akala nila, sobrang successful mo lang, sobrang ganda lang ng buhay ninyong pamilya, sobrang... Yun naman yung nagpatatag sa akin. Paano ka- Nagpatatag at nagpabago sa akin. Anong nabago sa'yo after nun? Ang dami na parang sabi ko nga, ito second life ko na to. Kung meron akong dapat ayusin sa sarili ko, sa ugali ko, sa kilos ko, overall na lahat, ginawa ko. Kasi parang pasasalamat ko kay God na binigyan ako ng second life. Dapat sabi ko sa sarili ko, dapat gantihan ko. Paano nyo na-survive yan as a family? Oo Kayong mag-asawa. Di after nung incident na yun, parang mas nasubok talaga yung relationship niyo. Yes. Mas tumatag kami after mangyari yun. So paano yun pag pinag-uusapan yung mag-asawa yung nangyari sa inyo? Parang ang ginawa na lang namin sa masamang pangyayari na yun, ginawa namin parang positive side na lang siya. Hindi namin alam na preparasyon na pala yun ng pag-stop namin nung pandemic sa baboy. Kaya, ayun, nung na-stop yung baboy, hindi naman kami naparalisa, nagkaroon kami ng real estate business. Wow, ang galing, no? So everything is nagtatransition. Parang lahat nakaplano eh. Yun nga yung sabi ko after nangyari talaga yung 2011 na yun, na malaking pangyayari sa amin. Parang lahat na lang na mangyayari kahit magkaroon kami ng mga lalaking problema, parang lahat nakaplano. Hinahanda kayo sa susunod na chapter ng Prepared buhay lahat. niyo. Alam mo, grabe yung pagpapatawad. Grabe yung nagagawa Minsan niyo sa mahirap buhay. talaga magpatawad, hindi naman talaga madali. Mm-mm. Pero kung hindi mo kaya magpatawad, pwedeng tumahimik ka na lang muna ng ilang araw bago ka bumelta ng salita. Baka meron pang mas mainam na lalabas sa bibig mo. Ganun ako eh. Kaya pag galit ako, hindi ako nagsasalita rin. Tahimik din ako. Oh. Actually, di ba sabi nila yun, kapag mataas ang emotion mo, huwag ka mag-decide. Tumahimik ka lang. Pag sobrang saya, sobrang galit, sobrang lungkot. Kasi most of the time, medyo... Nagkakamali tayo ng desisyon lagi. Ganyan kami. Alam mo, kapag yung minsan, ang dami-dami ng good news na parang gusto mo nang ipamalita kasi ano mo to eh, parang pinagtrabuhan mo to, pinagtiyagaan mo, pero wala, tahimik lang. Parang lahat sa akin may limitasyon, lalo na sa pamilya ko, sa anak ko. Ang sinishare mo limitasyon lang lahat. ngayon ay, Cooking, organizing, ganyan. yan lang ang nagpapasaya sa iyo. Alam mo, minsan maganda yung ganun. Yung mga private wins mo and victories in life. Na hindi kailangan lahat pagsigawan. 'Di ba? Instead na i-celebrate mo yung isang magandang pangyayari sa buhay mo, kapag shinare mo pa sa lahat, Baka may masabi pa. ang dami pa nilang panghuhusga. Pero ang ganda kasi, ngayon, shinare mo yung isang challenging na pangyayari sa buhay mo. Imagine, ambush. Grabe yun. Sa'yo ko lang inopen. Pati yung mga achievement namin sa hanap buhay, hindi ko rin sinasabi sa mga followers ko yun.
Hindi kasi ngayon in this day and age, uso ang pag-share ng lahat di ba? Oo. Nakabili na kami ng kotse. Na nakakalimutan nila na dapat may limitasyon. For example, sa bahay, sobrang dami nagre-request sa akin simula nung pumutok yung ref na kinakatok. House tour? House tour. Sabi ko, ayoko mag-house tour. Kasi iniwasan natin, iba yung panahon ang daming mata sa paligid. Yan Mas masarap talaga. magbahagi ng mga inspirasyon na lang sa mga followers mo para mas lalo sila ma-inspired. Kung meron man kayong mga bagay na gusto nyong sabihin sa tao or post, mas ma-advise ko na sa inyo na lang. Huwag nyo masyadong pakita sa tao na marangya kayo, na huwag nyo pakita masyado sa tao na eto, nakabili ako ng ganito, meron akong ganito, ganyan. Kasi baka mamaya, pag-initan kayo sa mata ng masasamang tao. Kaya napaka-importante na magkaroon tayo ng limitasyon. Hindi lahat pinapaalam sa lahat ng tao. So yung vlogging, parang ano lang siya nung una? Hobby? Ito pa yung parang pinagdikit kasi ng nasa taas siguro. Kasi yung ambush ko, July 2011 nangyari. Na-discover at nakilala ko ng buong mundo sa yung unang ref na kinakatok ko, July 2021. Magkadikit yung days nila. Talagang parang pinapaalala niya pa rin na huwag kang lalayo, ito yung nangyari sa'yo, dapat nandito ka. Na dapat hindi ka makalimot. Parang ito yung pinagdaanan mo. Tignan mo, years from now, nasaan Yes. ka ngayon. Yung mga breakthrough na binibigay Yes, kaya sa'yo. hindi ko talaga kinakalimutan yun. Feeling ko, yun yung talagang bumago ng malaki sa buhay at pagkatao namin. Tsaka perspective mo sa Yes. buhay, di ba? Alam mo yung ginawa talagang masama sa'yo ng tao, gagawing mabuti ng Diyos. Pag nasa tama, yung puso mo. Siguro diyan ko rin natutunan na kapag may gumagawa sa akin ng hindi maganda, tumatahimik na lang ako. Kaya siguro mas mabilis ang buhos ng blessings kasi sobrang dami ng tao na gumawa na hindi maganda sa amin. Hindi kami nagtanim ng sama ng loob. Nire-release lang namin, pinapakawalan namin. Ang bata mo pa, 35. 37 na. Ilan taong ka nung huli kang nanganak sa bunso mo? Last year lang. Ha? Nag-1-year-old siya next month. Oh my gosh, sabay pala tayo. Last year lang din ako nabuntis. Hindi, ang galing nabuntis ka pa kahit nangyari yon. Imagine mo, hindi natamaan din yung uterus. Wala talaga Walang natamaan. tinamaan. Yun ang magandang pangyayari. Walang naging abala. Parang iningatan ka talaga ng Diyos, no? So, at age 18, naging stepmom ka na. Grabe. Bata. Ang bilis mo nag-adult. Di ba? Biro mo, 18, paano ka nagnanay sa mga adults? Ano ka na agad matured na agad. Oo, wala ka nang tayo magbibibibihan doon. So, nagsimula talaga kayo noon. Wala din. Oo, walang-wala talaga. Nakikita na lang kami sa mother-in-law ko. Isang kwarto lang kami doon, sama-sama kami. Ako, Oh my asawa ko, saka yung God. stepson, stepdaughter. Tas Alam mo buntis yan ang pa ako. pinaka-gusto ko yung sa pag mag-asawa, yung pagbabalikan nyo yung mga Ang sarap balikan. napundar nyo. Yung parang, wow, Parang unti-unti. Tapos naalala ko pa nung mga time na yon, yung kinikita ng husband ko talagang hinahawakan ko. Sinisingit ko pa sa mga, alam mo yung damitan, sinisingit ko sa mga damit-damit ang kasulok-sulukan para parang yung taguan ko na. Kasi cabinet. oo, wala pa kami pambiling Voltea sa cabinet.